Kafogi. Now I am curious. Gusto kong malaman ilang pairs ba meron ka ng sapatos. At lahat ba yan ay naisuot mo na? Hmm. And sa dami ng sapatos mo, paano mo siya na maintain? As in, yung quality, yung ganda, kalidad. Hmm. Hello mga kapogi, kumusta? Ito nga pala kasi marami nagre-request sa akin, may nag-comment sa akin sa vlog ko na nagtatanong kung paano ko inaalagaan ang mga sapatos ko. Ano yung tips na puwede ko maano? So Ipapakita lang naman ako. Simple lang naman na paglilinis ng sapatos. So, ano? courtesy of my son, Inigo, na siya 'yung mag siya na naka maglinis kasi ng sapatos today. So, sasamantalahin ko lang 'to. So, 'yun, pagka kasi kami naglilinis ng sapatos, um, uh, pagka 'yung uh, usually pagka 'yung kunyari tatabi namin siya muna sa box or sa tingin ko hindi ko muna siya gagamitin for a couple of weeks. Ang ginagawa namin uh, hindi lang basta linis sa labas. Or should I say labas lang na pati swelas lahat. Minsan kasi pati ilalim din dinadami namin kasi parang preserve mo yung pagiging bago niya, di ba? At saka at the same time, ang dumi sa swelas kasi pagka nagtagal 'yan, mahihirapan ka nang tanggalin 'yan. Nahihirapan ng kahit na ano pang gamitin mong cleaning cleaning material or cleaning solution, should I say, balang, walang mangyayari dyan. May hirapan kayo. So, eto, papakita ko lang sa inyo to. Andala, ah. So, ginagamit namin panlinis ng sapatos ay Jason Mark. <coughs> kung ano man, <laughs> <coughs> kung ano man, ano man dyan, kung may Jason Mark, <coughs> yan o kung ano man, yan. Okay? And then, kahit na anong brush pero kasi kami may binili kami brush para sa panlinis ng sapatos panlinis ng swelas at saka at the same time panlinis ng sa gilid ng kung ano mga fabric nya and then clean cloth uh, clean towel, used towel lagay lang kami ng konting amount sa tubig na ganito karami and then that's it that's enough for maybe for shoes so yan since uh, itong akin kobe na to eh, once nagamit ko lang ng once no so it's collector piece na raw sabi nga nila <laughs> makikita niya naman kung gaano ko pina pinapreserve yung even the box so ayan sige tut papakita sa atin inyigo. Inigo so kung gaano ka fresh ng sapatos ko ah mm. once ko lang nagamit ito. Ayan. So, since sabi ko medyo matatagal lang kung muna siyang hindi magagamit dahil mag, maglalamig na naman. Tapos na ang shorts days. <laughs> Lilinisin namin ito pati itong ilalim para ma-preserve yung clear nung suelas niya to, Okay? Pakita namin sa inyo. as you can see yan kita nyo alagang-alaga ako pa nga yan pero nahihirapan na nga ako natatanggal yung ibang mga marks as well as oh. lahat ng shoes ko ganyan ang ginagawa namin tine ko talaga tsaka malinis kasi nga diba katwiran ko nga nung kahit nung bata pa ako kahit lumang sapatos mo basta malinis mas masarap ang pakiramdam at yan ang mga nakuha nitong mga anak ko sa akin namaya makikita natin papakita ko sa inyo ang result nito after nitong paglilinis na to so yan. ayan, ayan siya di ba kita naman oh okay then after that served Sensya na kayo mga kapogi eh, pero talaga mabusisi lang kasi ako sa sapatos kami. Ganito kami sa sapatos eh. Yung iba hindi ganito ang proseso ng paglilinis. Pero ako kasi kami ganito. So gusto ko lang i-share sa inyo. ba? Diba? May kanya-kanya naman tayong opinion. May kanya-kanya tayong style ng paglilinis. Ito eh, kasagutan lamang ito dun sa tanong sa akin ni eh, Super Denshel. Mega shoutout sa iyo, Super Denshel, na uh, kasi siya, siya, yung nag-comment sa akin na paano ba nililinis at saka paano minemaintain na magmukhang bago at ba maayos ang fit sa paa mo lahat. So, ito yon Ito yung aking proseso. So, para sa iba, uh, may iba-iba talaga tayong ano, gusto ko ito kaya ako lang naman to ginawa ng ng vlog ng video eh para i-share lang naman sa inyo di ba kanya-kanya tayo so ito yung sa akin proseso maraming salamat sa pag-stay tuned ninyo meron pa tayo papakita pagkatapos nito papakita ko pa rin yung ano result niya ng paglilinis namin para naman ma makita niyo talaga na kung ano kung bakit ganito kami maglinis kung bakit gustong gusto namin ganito maglinis kasi ito yung magiging resulta matutuwa kayo talaga uh, good thing itong anak ko ay ma, ma, nahilig din ng paglilinis at nahilig sa sapatos din actually yung mga anak ko may, nah, nahilig talaga sa mga sapatos ito yung dalawang lalaking to although yung isa medyo hindi pa siya napofocus <laughs> itong isang to focus na to na, natutukan ko na to eh so stay tuned lang kayo guys ha Ayan guys, so makikita ninyo pagkapunas na pagkapunas yan, tingnan nyo. Di ba? So syempre ikaw bilang shoe owner, shoe collector, matutuwa ka na makikita mo yung sapatos mo every time na gagamitin mo bago. Di ba? Kunti na lang dito. So, yan. iyon yung joy at yung satisfaction na satisfaction na ayan, diba? Yung gusto kong nakikita. And I'm so blessed din na ma na, nahilig din tong isang to. Dati kasi ako lang talaga. Ako ang nagturo, nagturo ko sila ng paglilinis na yan. Dati nga dishwashing liquid lang tayo, eh, no? Okay. di Diba? Sa lababo. Okay. Eh, since na-discover namin tong Jason Mark, which is matagal na, matagal naman na sa market ang Jason Mark. But then, syempre, ako kasi medyo tipid, tipid, tipid. So, okay. Finally, I've tried Jason Mark and grabe, natuwa ako. Satisfied kami sa result niya. Ang ganda, no? Okay. Tsaka talagang nape-preserve niya talaga yung pagigimbago ng goma. So, ito na nga. Ayan di ba? Kita nyo naman, di ba? Ayos. Oh. Good as new. So, bibitago mo man siya ngayon sa kahon. Pag sinuot mo, bago pa Bago ulit siya, di ba? Yan yung mga simpleng bagay na madali nating gagmagawa na ma-preserve yung ating mga sapatos. At isa pa, Naalala niyo yung mga pagka bumibili ng sapatos eh, may mga papel sa loob na ano. Kung wala kayong pambili ng shoe tree na tinatawag, ako kasi, pinipreserve ko yan. O so, yan oh. Yan pa rin yung laman nito kung paano ko siya binili. Makikita niya naman. Ayan. So, syempre naman, gumagamit kayo ng clean socks, di ba? Pag gumagamit kayo, so, yung linis sa loob. <laughs> so, ayan. Ilagay niyo to kasi it helps also yung kunyari, syempre na nagpawis kayo, di ba? Uh, hindi natin maiaalis na minsan nagpapawis ang paa natin. So, ano nangyayari? Nagka-diyan lumalabas yung amoy ng pawis sa paa. Natural 'yun, natural sa paa 'yun. So, natural sa tao 'yun. Uh, abnormal ka pag hindi nagpawis ang paa mo. Pero hindi ko naman sinabing pawis na pawis na to the point na taga tumutulo, di ba? <laughs> Puta ka eh. Ang isang laman ng kahon namin ay silica gel. Alam niyo naman, alam niyo ba si alam niyo naman siguro yung silica gel, 'di ba? Kuya pa mga silica gel para makita lang, pakita lang natin sa kanila. Ito oh. Lahat ng sapatos ko, tinondohan ko, bumili ako ng isang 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 bag nito, isang kilo yung bili ko noon, alam ko sa Pilipinas pa eh. Silica gel. So, ito yung nag, nilalagay ko siya sa, sa loob ng box. Ayan. Usually, nandito yan. At yan na, uh, na hindi siya, walang, hindi nagkakaamoy, hindi mabaho. Napipreserve siya. So, sana nakatulong ako. Di, sa pamag, sa pamag, so, sana sa pamagitan nitong pag, video ko pagpapakita ko sa inyo paano kami maglinis no ng sapatos eh, sana makatulong nakadagdag ng kaalaman sa inyo and then marami pa marami pa ako ituturo sa inyo magkakaroon pa siguro ng part 2 itong video na to itong vlog na to tungkol sa aking pag-aalaga tungkol sa pag-aalaga ng mga sapatos ko So, by the way, uh, shout out sa iyo, Super Denshel, kasi ikaw ang nagbigay sa akin or nag, nagbigay ng idea sa akin na magkaroon ng content ulit para sa aking mga sapatos. No? Uh, hanggang sa uulitin, mga kaibigan, mga kapogi, uh, para sa mga bago kong subscribers dyan, no please like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel, Ermin Fogi na may tatlong E. And Please don't forget to hit the notification bell. Para naman updated kayo pag may mga bagong videos ako, okay? Thank you. Bye mga kapogi.